So, hi guys! Ito Michelle V and Heritage Willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Oops, kitang-kita niyo doon. Punong-puno na yung lagayan namin ng mga bottles dyan. At syempre nangunguna yung cola bottles ng asawa ko. So, good morning! It's good morning. At ako ay kakain guys ng brunch. So, this is my brunch. Kung naalala ninyo, gumawa ako ng sinigang. So, this is my sinigang. Yan. Tapos may kanin ako dito at meron akong saging at nandito yung aking kape. Kasi nga, ito ay brunch. So, wait, lagay ko kayo dyan sa... Mas may tubig ako syempre with lemon. So, wait lang. Lagay ko kayo sa... Pwede niyo paglagyan para magkakitaan tayo. Anong saan kaya kayo ilalagay? Wait a minute. Dyan? Charot. So, ilagay ko kayo dito ipapabalance ko sa inyo yung yung aking... So, why? Ayan! So, kita niyo na ako. Charot. Dahil dito sa tawag ito, nag-ano kasi ako, naka-ano yung phone ko. So, ganun. Yung ilaw doon, patayin ko. Wait nga. Makikita niyo ba ako kahit ganyan? Ayan! So, okay na siguro yung ganyan, ano? So, dahil nga, maliwanag naman sa labas ngayon, at alam niyo ba, maganda yung ngayon, maganda yung weather ngayon. 20, ganyan, 20 grad. Kahapon, ganun din maganda, kaya lumabas ako kagahapon. So, ngayon naman, ayan. Iusog ko pa nga ito saglit. Nandito kasi yung laptop dahil ako ay may pinagkakaabalahan dyan sa laptop, kaya ganyan. Ito yung ating siniganggang. Ito yung aking kape. So, dito natin ilagay yung kape para hindi tayo maano. Ayan. Tapos ito yung saging. So, buksan natin yung saging, guys. Sabay natin doon sa pagkain. Mahilig kumain ng aking asawa ng ganito. Kagabi, nakailan siyang kain nito habang kami ay nanonood ng ano. Kasi nga, ang niluto ko kagabi is, ang prepare ko lang naman kagabi is pizza. Tapos maaga kami kumain. Parang mas kami kumain. Siguro tawag ito? Maaga pa, 4 lang. 4 lang yun ng hapon. Kaya, kinagabihan, gutom siya. Kaya, saging yung kinain niya. Ganun. So, yes, kain tayo. Thank you so much, Lord, for the food. Amen. Ayan. Musal na hanggang lunch. Ganyan. So, ito yung aking sinigang. Sinigang-gang-gang. Frozen to. Pinreserve ko lang. Tapos yung ibang rice ko pala ay pinroser ko na rin. Tapos, yun. Sarap yun ang sinigang. Asim na asim. Ayan, may okra. Tapos nandito may kangkong, Di ba yung kangkong ko, nakaabot pa siya. Matagal ko na yung nabili. Na-frozen ko lang. Pinarosan ko lang siya para natagal yung kanyang life. Ayun nga, tumagal naman yung life niya. Ayun yung saging. So, ayun. Kakain lang ako ng aking almusal, ng aking brunch. Kasi, after nito, mag-asikaso ako sa bahay namin, maglilinis, at yeah. Ganoon lang naman yung gawain ko dito sa bahay. Tapos, lalabas ako mamaya kasi maganda yung panahon. Update ko kayo mamaya, guys. Hello people, update. Sa labas ako ngayon. Alam niyo ba kung bakit? Napunta ako ng bayan. Charot. Napunta ako ng bayan, nandito ako sa labas. At, pansin niyo ba? Ganun pa rin yung suot kong damit ngayon simula kahapon. Kahapon ko lang naman to sinuot kaya okay lang yan. Hindi naman to napagpawisan kasi kumbaga, hayaan mo na, nagpapaliwanag na naman. Charot. Para hindi tayo magastos sa labahin. Anyway, nandito ako guys, sa lugar na ito. Charot. Waiting ako ng bus papunta ng city. So, yun. Ang ganda ng panahon din ngayon. 20 degrees. Sobra. Ganyan. Kaya, rin nyo. Tsaka binaliktad ko lang to. Reversible to guys.
guys. Nabili ko to sa Baguio. Nung kasama ko yung aking best friend. Hello, Alice. Charot, kay Alice. And pagka-puti siya, ganyan. Tapos may heart siya. Pero pagka ganito siya. Ganyan. So, dumating na yung bus dito sa kabila. Papunta dito sa kabilang bayan. So, antay pa ako ng isa pa para papunta naman dun sa bayan na pupuntahan ko. Ganyan. So, wala lang. Mag-ikot-ikot lang ako kasi nga nakakaano na din sa bahay. Charot. Tignan nyo naman, no? Hindi na ako nakita at nakatingin yung mga tao sa akin. Ako na ako anong ginagawa ko. But I'm still making video. Charot. So, update ako kayo mamaya. Thank you so much. Charan! Dito na ako sa city. Grabe yung ano ko. Nakikita niyo ba ako dyan sa background? Charot. Yung bata. Ganito yung bata. Pasok ako dito sa DM. May hinahanap ako eh. So, I hope mahanap ko siya dito. Today's update. Sa bahay na pala ako. At wait lang. Nagmadali ako. Tumakbo ako kasi nga ano. Tawag dito? Iihi na talaga ako. CR na ako. Charot. Wait lang. Ano ba yung camera natin? Hindi naman. Minsan talaga ako sa camera. Sarap. So, nagsatit lang ako doon, guys. Ganun. Tapos, ang binili ko lang sa DM, ito, yung yung tawag ito. Yung, wala kasi sila yung, ewan ko, ba't hindi ako makakita ng alcohol. Kasi, alcohol talaga. Ito kasi gel eh. Hand gel. Ayan yung pang sa kamay. Gusto ko sana yung talagang alcohol. Walang ganun. Tapos, ito talaga hinanap ko, guys. Sunscreen. Ay, fluid pala itong nabili ko. Tingin nga, ano tsura. So, parang pa-lotion style siya. Ayan, Diba? Amuyin nga natin. Fluid pala ito. Okay. Mas okay siya. Okay. Wala siyang Sunin fluid. Yung, tag ito, sunscreen ba? Ayan. Okay. Sunscreen. Kasi mainit. Mainit na. Charot. Diba? Akala mo naman talaga. Charot. Bakit ba? Tapos ito yung aking sombrero. Ng ko. So, sana okay to. Kasi may nakita ako na alam mo yun? Kasi 50 yung niya, SPF niya. Yung niya. Sa ganun. 50 plus. Ganyan. So, yun. Anyway, gusto ng kamay. Gagawa ako ngayon ng hotdog sandwich. Ito, Kung tayo tubig pala. Masarap talaga ng tubig na may lemon. Alam niyo? At saka, update sa aking okay na siya. Pang, ko ngayon eh, pang tanto. Na siya, nadala siya sa kakainom ng tubig. Tsaka saglit lang. Na siya. Tapos na. Uy, wala palang dito ka cola-cola. Oh my God. Sabi ko yung asawa ko. So, napagtanto ko na may sa camera, kaya ganyan. So, yun. Anyways, lutuin ko lang ito, Tapos, ito yung nalagay ko dyan. Wait lang. Just stop for a minute and smile. Diyan yung lagayan ko ng mga Alright. So, lagyan natin ng mantika. Pagka naluto ko na lang siguro, tsaka ako bibili ng ng cola. Kalimutan ko yung cola ng asawa ko. Anyways. Tapos,
Dito lang guys ang hiwa dyan. Charot. Yes, ganyan lang siya. Para, ano lang ba? Ganyan lang, oh. So, ilalagay ko na siya nang hindi pa mainit ang mantika. Kasi nga, para ano. 6 pala to. Oo nga, 6 na, Michelle. Sinagot ang sarili. Just wait for a minute and smile. Gagawin kasi akong dish. Charot dish. Dito guys, oh. Ano to ng pizza? Binili namin to para sa pizza. So, I will be making something. Meron ko ba ako ditong paper, baking paper? So, meron pa akong baking paper. Or baka sa foil na lang. Foil na nga lang. Well, tsaka alam niyo ba, na-organize ko ng mga bagay-bagay sa kusina. Noong mga wala akong upload na vlog. Na-organize ko siya. Diba? Na-organize ko ang mga bagay-bagay sa bahay. Organizing everything at home. Yan. Ilagay natin dito yung just wait for a minute and smile. Wait, dito pala. Dito pala siya. Malinis pala siya. Malinis pala siya. Alam niyo, yun yung nakikita niyo sa nakikita niyo sa online world. Charot. Yung sa yung si Mining Beth. Charot. Gagawa ako guys ng gano'n. Ito yung ilalagay ko. Not bad. Siguro pala ako kanina mag-vacuum. Ayan. So, 4 siguro gagawin ko, no? Dalawa kami ng asawa ko. 4 na lang gagawin ko, guys. Huwag natin lahatin kasi masarap yung tinapay na to, yung Lauwen Evolution. Basta masarap yung tinapay na to, medyo siya. Ayan, gawa tayo ng gano'n. Sick. Magasik-tasik pa siya. Awa. Oops. Tapos, i-milk ko kasi yung i-milk ko yung kasi ako dito. Sa akin kasi guys is mozzarella. So, mozzarella yung cheese. Kaya gusto ko yung milk dito. Ayan. Wala akong ketchup. Saka mayonnaise. Wala lang akong gulay. May ako dito may salad. Pero hindi ko alam kung ito ba okay pa ba ito. Hindi ko ito ilalagay kasi baka ayaw ng asawa ko. Kainin ko na lang ito. Sumatira ko itong salad. Okay pa siya naman. I can understand what feeling. Sayang aking Gisama Bells. So bad now. I'll take you guys later, okay? Pero ilutuin ko lang. So, yan na nga mga mare. Yung aking, nilagay ko na yung natin. Nalagay ko na yung mga di ba? Lagyan natin ng mayonnaise at ketchup.
Parang si Neneng B. Si Neneng B. And then the mayonnaise. Gusto nito ng asawa ko. Di tayo magkakanin sa gabi. Isang beses lang ako kakain ng kanin sa isang araw. Tsaka pagka weekend, walang kanin. Charot. Pag nandito lang ang aming bata, tsaka ako magkakanin. Kasi kumakanin, nagkakanin talaga yun eh. Lumihan natin ng mayonnaise kasi we love mayonnaise. Ayan. Tapos, lagyan na natin yung ating mozzarella. Walang gulay ito. Walang kagulay-gulay. Ayan, lagyan na natin yung ating mozzarella. The cheese. Walang gulay ito kasi nga wala kaming gulay. Tsaka ayaw ko lagyan kasi wala lang. Ibang ano to guys, ibang hotdog to ha. Ito talaga dapat yung mozzarella ko na nabili ay para talaga dapat ito sa sa tahong ba kasi nakabili ako ng tahong. Ang nangyari, ang ginawa ko ay pinakuluan ko. Tapos, yung pinakuluan ko lang ba? Tapos nilagyan ko lang ba ng nilagyan ko lang ng, tawag ito? Nilagyan ko lang ng luya. Tapos, na-bet ko siya. Kinain ko ng kinain. Wala na. So, ito na. My kind of... Ito tayo sa kabila. Taran! May pang thumbnail. Taran! My book. So, ito na nga siya. Nga mare. Taran! Diba? So, i-melt ko lang to. So, kanina pa tumunog tong aking Oh. Lagay na natin guys. Wait lang. It's gonna be okay for 5 minutes. Aray, init. Pasaway. Lagyan natin 8 minutes. Waiting. Okay na siya. Let's check. Wow. Ano nangyari dito? Wala kaya akong mga holding ng mga dito. Kaya ito na lang. So, ano lang tayo, para-paraan. Wait a minute. Huwag tayong magpakasiguro dahil masakit ito. Dahil mahat. Wow! It's really milk, guys. Charot. Kukmal. Ooh. Wow! Wait. Nakita ko sa inyo ng maayos. Ayusin ko lang to. Meron pala ako dito. Wait lang. Ito kasi pang ganun pala to guys. Pang kuskus. Katawan. Ginawa kong pang holding, May mga ganito kasi. At ito na nga siya, mga Marsh. Charan! Diba? Sa'yo na siya. Lagyan natin dito. Oopsie. Okay. So, nandito na siya, guys. Wala na yung tinapay. As in, nag-toasted talaga siya. At nag-melt yung, Guys, ang sarap. Nakaluhod na ako, charot. Ang sarap niya, pag-anuhin. So, mamaya natin yung Oh, wow. Halaka, na yung tinapay. Paano yan? Uy, ang sarap. In fairness. Ang init. Halaka, dumikit yung isang tinapay dito, oh. So, let's check. Ayun. Bakit naman? Oh! Natanggal na siya tuloy. Natanggal na tuloy. Tingnan nyo guys. Tikman natin. Halaka, ang init. Masarap yung tinapay kasi na to guys. Medyo may tamis-tamis.
Tikman natin. Ayoko. Ang sarap. Di ba ako nakain ng ano? Ang sarap. Ang hindi. Try ko po. Yung mozzarella is nakaganyan, no? Ooh! Oh! Diba? God, so masarap. Hala ka. I love it. Magustuhan nito ng asawa ko kasi. Ano din siya, mahilig sa mga cheese. Sarap. Sarap. Grabe. Sarap. So, abdo kayo mamaya. Hey guys, update. Tapos na ako, nag-shower kaya ang tanong ganito, parang ng buhok ngayon, ang fresh. Nag-shower ako, syempre, nagpatayo ng buhok at nag-plancha. Kasi nga, alam niyo naman ang buhok ko. Buhaghag siya, so kailangan ko siya kahit na matutulog ako mamaya. At saka, pagka pinatuyo ko talaga siya, at saka gabi na guys, no? Pag pinatuyo ko kasi siya, pagka naligo kasi kailangan ko talaga siyang patuyuin. Minsan ginawa ko yung kaya ako nagkasipon. Alam niyo ba yun kung bakit ako nagkasipon? Doon ko natulog akong basa ang buhok ko talaga. Nagligo kasi ako ng gabi, tapos hindi ako hindi ko siya pinatuyo. As in, basang-basa yung buhok ko guys. Tapos, ayun yung nagsimula na para akong kasipon. Ganyan. So, ngayon, okay na ako. Ayan. So, nagligo na ako guys. Tapos, ayan, pinatuyo ko na ang aking buhok. At ang ganda-ganda na naman tayo. Charot! Joke lang. Okay. At wala naman na kaming gagawin ngayon, guys. Ako ay, naglagay ako pala ng lip balm. Naglagay ako ng ng moisturize na cream sa mukha. Kasi nga, pakiramdam ko, dahil nga sobrang dry talaga. Tapos, alam nyo ba, ito, kwento ako na lang pala sa inyo kung ano yung mga bagay na ko dito, no? Nagkaroon ako ng sobrang daming balakubak, as in, tapos yung nagkasugat talaga yung dito ko banda na, sa itong gilid, akala ko nga dati nung una, akala ko magkakaroon ako ng psoriasis. Sabi ko, ano kaya to? Tapos nagpaderma ako dito, tiyanek, ganyan. So, pakita ko sa inyo kung makita ko yung picture. Ilagay ko dito sa screen, ganyan. Ang lala niya, tapos, binigyan ako ng mga pang moisture ng skin, ganyan. Tapos, naging okay siya. Ganyan. So, ayun. At ngayon ay inaalagaan ko na masyado yung ulo ko guys. Kasi kakaiba dito. Hindi ko alam, nagkabalakubak talaga ako ng sobrang lala talaga. Tapos, ayun nga, yung sa mga balat-balat, ganyan. Yung parang nagkakaroon ka ng chicken skin, ganyan. Sa nga daw? Sa tubig, something like that. So, ganun. Tapos, yun nga. Tapos, tinry ko kasi matulog ng basa ang buhok ko. Kasi, pero, yun talaga dapat ay hindi. Kasi nga, lalo na pag malamig yung panahon. Since yung blog naman ng bahay namin ay may heater naman. Pero, alam nyo yun, doon ko na kasi nga kaya ako nagkasipon ng kasi, hindi naman ako madalas nagkakasipon, something like that. Tapos, yun, naalala ko, hindi pala ako nagpatuyo ng buhok. Natulog ako. Nabasa-basa ang buhok ko, ganyan. So, ewan ko, basta yun lang naalala ko. So, yun. At wala naman ng masyadong ganap ngayon, guys. Magtutupi lang ako nitong mga, ito, sinampay ko. Ganyan. So, ayun.
So, I think i-end ko na yung vlog natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Ayan, so thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Shout out sa lahat ng aking mga subscribers, sa mga new subscribers, at sa mga hindi pa nakasubscribe, let's subscribe. Ayan, so thank you so much guys for watching. See you on our next one. Always smile and God bless us all. Juicy! Good night!